Masuk sa isip ko eh. Oo, ulitin ko ang tanong. Taas ang kamay ng mga kapatid natin na nakarinig na sinabi noon ni Father Lahi na darating ang araw, mawawala ang banal na langis. Taas ang kamay, taas. Ang dami, oh. Ang dami, taas niyo pa. Ang dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ani. Bilangin mo, siyam, sa ang dami! Oo, ngayon eh. O, sige, bumara. Ay, ngayon eh, mayroon naglalako ng langis. Eh, kung sinabi ni Father Lahi noon na mawawala ang banal na langis at itong nangyayari na nga, ano ngayon yung binibili nung iba? Kung sinabi ni Father Lahi mawawala, ano ngayon ang binibili nung iba? Juan, peke na ang banal na langis kasi wala na nga ang banal na langis. At ang sabi ni Father Lahi, kung matibay ang iyong pananampalataya, anong gagawin mo? Kumuha ng isa? At isaw-saw yung power ID. Basahin yung power ID, tapos isaw-saw ng 5 minutes. Ihinom. Ayun na, gagaling na. Gagaling ka sa iyong kramdaman. Yun ang sinabi. At yun ang ating sinusundan. At yun ang ating ginagampanan. Dahil yun ang sinabi ni Father Lahi sa atin. At ako ay sinasabi na sinisiraan ko daw ang banal na langis. Ang alam kong naninira, yung nagbebenta sa Shopee, nagbebenta sa Lazada, inilalako sa kung saan-saan, galit na galit dyan si Father Lahi noon. Kasi sa Batangas, nangyari na yan, mayroon naglalako sa palengke. Noong banal na langis, napagalitan ni Father Lahi. Dahil hindi basta ordinaryo commodity ang banal na langis. Noon, dahil yan ay sagrado, dahil yan ay banal, pero bagaman banal, sinabi ba ni Father Lahi na itong banal na langis ay dapat nating sambahin? Kasi ang sinasabi at ipinapaliwanag ng mga nagpapanggap, yan daw ay susi ng kaligtasan. Pag sinabing susi ng kaligtasan, anong ibig sabihin? By this ay Diyos. At sinasamba na Diyos-Diyos, ha? Ay anong unang-unang itinuro sa atin ni Father Lahi noon at ni Elder Bell? Kaya nga ipinabaon sa atin ng mga imahe, mga estatwa. Dahil yun yung mga estatwa, mga gawa ng tao, nililong ng tao na sinasamba niluluhuran na nung tayo nasa malibang pananampalataya, bakit ipinalugpin na pinabaon? Yung iba ipinamigay? Bakit ipinamigay? Bakit ipinabaon? Dahil tayo ay sumasamba lamang sa tunay na Diyos, bugtong at buhay na Diyos na mga Diyos. Ano ang basihan ni Father Lahi? Exodus 20, 1 hanggang 6. Ako ang naglabas sa iyo sa pagkalipin mula sa Ehipto. Huwag kang sasamba sa anumang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahe na gawa sa langit, sa lupa, sa ilalim ng tubig para sambahin dahil ano? Ako ang Panginoon mong Diyos ay Diyos na ha? Buhangin? Mapanibuhuin. Palakpakan po natin ang buhay at buhay ng Diyos naman. Kaya yan ang aral na iniwan sa atin. Yan ang ating ipaglalaban. Yan ang ating ipagtatanggol. Huwag kang magpapalilang. Akala nyo ba? Yung inyong mga kumpare na dating kasama natin, nag-iikuti. Ang katunayan, nakapunta nga ng office tondo. Tapos gumamay, anong Brother Ruben? Tapos maya-maya, kinuha yung mga telepono ng mga Bible reader. Tapos sabi, naminis ko naman. O, akala ng ating mga kapatid ay nagbabalik na. Pero may isip ba yun? O, nagpunta rin sa Malimpeg. O, ganun din ang ginagawa. Namimiss ko na kayo. Ganun ang sinasabi ko. Brother Loreto Lawang at Sister Donna Lawang ay. O, sa pagsisikap nila na sila ay makapaglako at makahanap ng maisasama sa kapahamakan. Bakit kapahamakan? Abay may sumpa. Ang sumasamba.
sa Diyos-Diyosan. Sabi ng Bibihan, lahat ng sinasabi ho ni Father lang ay ni Albert. At ngayon sinasabi ni Father, walang nakabase sa banal na kasunatan. Pag yan ay hinugot lamang sa kung saan, umasa kayo. Nagyayabang yung mga nagpapanggap na yan na mga sila ay mamamaral ay may sumpahin. Sabi ho ng Biblia, sumpahin ang gumawa ng imahen para sambahin kahit palihim. Sabi ng Biblia, ay kaya bibili ka ng langis. Tapos ang sinasabi ni susi ng kaligtasan, hindi naniniwala ka doon sa yung langis ay susi ng kaligtasan. Bakit? Kasi gumagamit ka ng langis. Ang sabi na nga sa atin, meron lamang tayo nag-iisang Diyos na dapat sambahin. Gawa 4:12. Sino nakaka-memorya niya? Gawa 4:12. Walang ibang Diyos na sasambahin maliban sa buntong at may na Diyos ng mga Diyos na pinaka mga sandalian. Walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit sukat sa ikaliligtas ng tao maliban sa pangalan ng tunay at nag-iisa. Buntong at may na Diyos ng mga Diyos na pinaka mga sandalian.